Hi guys! So ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano gawin yung rosettes. So kailangan natin ng 1M Wilton tip. Actually, nung ginamit ko tong Wilton tip na to, mas maganda yung kinalabasan ng rosettes ko. So ganyan yung itsura niya. Then syempre kailangan natin ng piping bag. So yung gagamitin kong icing is cream cheese frosting. Link will be in the description box below. So mag-start kayo sa gitna ng cupcake. Then with a little bit of pressure, gagawa lang kayo ng circle pa outwards. Then release gently. Ayan. So ganyan lang siya kadali. So again, sa gitna ng cupcake, gawa lang kayo ng circle palabas. Release gently. So gitna ng cupcake kayo mag-start. Then gawa lang kayo ng circle palabas. So, tip ko pala pag gawa kayo ng rosettes is make sure na stiff yung frosting nyo. So, kung gagamitin nyo is cream cheese frosting, so alam naman natin na mahirap kasi maging stiff yung cream cheese. So, ang ginagawa ko is nire-ref ko muna siya bago ako gumawa ng rosettes. Pag gagamit naman kayo ng whip it, make sure nyo lang na less liquid yung gagamitin nyo. So, pwede kayo magbawas ng water or ng milk. Basta make sure nyo lang na stiff yung icing nyo. Then kung buttercream yung gagamitin nyo like vanilla buttercream or chocolate buttercream or cream cheese frosting, make sure na yung mga dry ingredients nyo such as powdered sugar and cocoa powder is sifted. So make sure na walang chunks of powdered sugar and cocoa sa icing nyo. Kasi kung meron man, baka ma-stock siya sa pinakadulo ng piping tip nyo. So, mangyayari is hindi rosettes yung makukuha nyo. Or hindi sobrang pulido ng pagka-rose ng icing. So, yun lang guys. So, again, mag-start na kayo sa middle ng cupcake. Then, gawa lang kayo ng circle pa outwards.